Oy, mama. Kailan po yari ng cutter na yan? Ba't ka nagkakarpintero? Kasi wala po maisahin. Ano? Anak yung bigas? Wala. Bibigyan na lang kita ng bigas. Gusto mo ba? Gusto mo ba ng bigas? Boss, paano ka mamakyaw ng cutter eh? Dalawang martilyo. Ang gulo. Oo. Sabay. Yeah. Sabi rin, nasa-under lahat ah. Sabihin mo eh. Wala ka nasasandar sa budin mo. Ay, kanto lang daw. Router pa ba yan? Oo, wala na kayo mayit na yun oh. Yes, sir.
tao. What? La la la. La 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 la. Basta lang sapin yung kanong butasan. Yung tinanggal ko at malaki yung kanina eh. Patag mo yan, ha? Oh, malaki yung kasi kanina. Pero andyan na nakapako ron sa gilid. Sa gilid ng ano, table. Ang bebe ko. Oh, oh. Uy, sakto. Matalo, ikaw pa rin ay pogi. Oo. Oh. Hindi mo nakakita ako. Nagangak-ngak ng kanya. Labi. Kung paano niya i-doon. Ayan. Basta pogi ka talaga. Oh no. No, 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 no. Kasi pogi ang nagkakabit na to. Oh, oh. no! Nako. Excuse me. Tibay naman yun. Tibay. Matibay. Dapat nga, di 4 ilagay mo para mabalok to sa likod. Mas lalo na to ah. No, ka ng galing. Parang hindi ko kaya tapusin ah. Sinang kasanggang borno ko. Masaya si Onok nakasilay kay Kati. Ganado mga kaps yung mang bornok natin eh. Ginagawa niya na yun ay headboard dyan ng queen size bed. So ito yung design ng headboard. Mga bolilyo. Ayan. Yan ay Jimmy Lina wood mga kaps. Si Mang Benro mga kaps, nagbubutas naman siya ng para sa loveseat na upuan at saka para sa side table with drawer. Ayan. Binubutasan na niya yung para sa miksahan. Yung gamit niyang talim dyan mga kaps ay dimedya na drill bit mga kaps. Ayun yung kadalasan natin ginagamit pagdating sa mga miksahan ng mga projects natin. Dimedya na drill bit. Kahit sa pinto, sa mga sala set, dining set, basta sa mga joints mga kaps.
Oy, mama. Kailan po yari ng cutter na yan? Ha? Mayayari po ba kayo yan? Ha? Uy, mayayari mo po ba ngayon yan? Di-deliver na po natin? Magkano ba yung labor mo dyan? Ha? Palo. Magkano yung labor mo dyan? Isang palo. Ha? Isang palo. Magkano yung labor mo dyan? Ha? Walang bayad-bayad yun, kaibigan mo yun? Palo dahil sa... Isang palo ba? Isang palo lang ba yung bayad? Magkano yung labor mo dyan, boy? Minor de edad ka, nagtatrabaho ka na. Ha? Nako, hindi mo mapabaon yung martilyo mo, yung pako. Ang babayaran ng 100 yan. Oo. Bago. Oh. Ba't ka nagkakarpintero? Kasi wala po maisahin. Ano? Anakin bigas? Wala. Bibigyan na lang kita ng bigas. Gusto mo ba? Gusto mo ba ng bigas? Para may isahin kayo? O yung kamay mo, mapukpok. Magkano ba yung sahod mo dyan? 50 po. Ha? What? 50 po. 150? Ang mura naman pala ng labor mo. Kayo po kuya. Ano po yung ulan mo ngayon ng luncheon? Ulam po namin. Kanina, Oo. ginising na lamang. Ay, sarap pala. May tokwa, giniling. Ilang taon ka na ba, pate? 4 na taon na. 4 na taon. Nagpa-practice ka na para matuto ka magkarpintero? Opo. Paglaki mo ba, ano ba gusto mo maging? Ha? Maging bantaro. Ha? Bantaro. Pintaro? Pintero? Karo? Karpintero? Kapitero! Ano? Kampintero? Boss, paano ka mamakyaw ng katre? Dalawang martilyo. Okay. Oo, sabay. Kaya lang, hindi ako sa kaliwa. Kaya isa ka lang. Crack lang to siya. Hindi ko mapiro. Ikaw, karpintero ka din paglaki mo? Hindi Ha? kapitero. Ayoko na sa'yo, pangit ka eh. Ay, tapos ka na magkarpintero kaya? Hindi pa. Magkano kinita mo? Wala ka pang kinita? Wala. Hindi pinupok na lahat. Ha? Pinupok na lahat. Pinupok ng lahat ni- dako. Pinakpok nino? Dito ulo. Ni Bornok. Paano yun? Wala ka, di ba sabi mo kanina, alang bigas? Paano yun? Alang isasaing. Ha?